What's up and welcome back again to the Buttered Husband. So, for today's episode, magluluto tayo ng isang traditional Kapampangan dish named Sipo Egg. Alam nyo, lately kinukulit ako ng misis ko na gumawa ng Sipo Egg. And kaso, wala akong idea paano lutuin yon. Pero, meron akong isang kilalang tao na makapagtuturo sa akin. Well, sino pa ba ang kilala kong magaling magluto ng Kapampangan dish kundi yung lola niya, si Ima. Tatawagan natin si Ima mamaya para magpaturo ng Sipo Egg. So, tayo lang natin magising. Medyo maaga pa. So, back to you guys later. Okay? Bye! 6.5 hours later. May Nestle cream po ba yun? Oo, mayroon. Butter. Butter. Maraming butter siguro. Itlog. Opo. Singkamas. Sayote. Singkamas, sayote. Much later. Opo. Bye-bye. Bye-bye daw. Bye-bye. Sabi ni Margo. Bye-bye po. Love you. Sige, bye-bye. So for the Sipo Egg, gagawin natin yung sarili nating version na galing sa recipe ni Ima. I-list down ko yung mga ingredients para ma-screenshot nyo na. Una natin gagawin yung quail eggs. Papakuluan lang natin ito for 2.5 minutes. After ng 2.5 minutes, alisin natin. I-set aside natin para lumamig ito. Next is yung hipon. Para sa hipon, babalatan at tatanggalin ang ulo. I-set aside, then yung ulo at balat gagawing sauce. Kung nalalakihan kayo at gusto nyong rumami yung hipon nyo, pwede nyong hatiin ito sa 2 or kahit sa 4 or 3. Depende sa preference nyo. After nito, i-set aside lang natin. Sa isang talyase, mag-init ng mantika, ilagay ang balat ng hipon at ulo. Pagkatapos ito, maglagay din ng tubig. At this point, kukunin ang ulo ng hipon at gamit ang strainer, pipigain ang katas nito. Matapos mapiga ang lahat ng katas mula sa ulo ng hipon, iset aside ang nagawang shrimp stock. In the same wok, maglalagay ng butter. Pag tunaw na at medyo brown na ang butter, ilagay na natin yung hipon. Lutuin lang natin ito ng onte hanggang maging light orange. After nyan, lagyan na natin yung ham. I-stir fry ang ham at shrimp for 15 seconds. Then after that, set aside. Pinapadaan lang natin sa init ng onte yung shrimps kasi ayaw natin ito maging gummy or overcook. After hanguin, maglalagay ng garlic. Kapag toasted na ang garlic, susunod ay ang onion. Aantayin lang din ang onion na maging translucent at pwede na rin ilagay ang sayote. Ilagay sa low setting ang apoy at antayin ang sayote na maluto for 5 minutes or hanggang lumambot ito. Habang inaantay nating lumambot yung sayote, ilagay na natin tong powdered mushroom soup sa shrimp stock na ginawa natin kanina. Kung luto na at malambot na yung sayote, ilagay naman natin yung isang pack ng frozen mixed vegetable. Itong frozen mixed vegetable na ito ay par cook na. Meaning, niluto na ito, binlange at binlast freezer. Kaya, onting pagluluto na lang ang
gagawin natin dito. Next is ilagay na ang ating shrimp stock na may mushroom powder. Make sure na nasa low setting pa rin ang ating apoy para hindi ito masunog. Haluin lang for a minute at makikita nyo na mag-thicken up yung sauce. Ibalik na rin ang itlog ng pugo, ham at shrimp. After that, ilagay na ang cream. Haluin at isimmer for another 1 minute o hanggang mag-thicken up siya uli. Last step, and depending on your preference, season it with salt and pepper. For me, I will use pepper. This recipe is good for 6 persons. And it is usually served with steamed rice. And that's it. I hope you enjoy our recipe, our own version of Sipo Egg. Pinapabot niya lang. Pero hindi sa'yo nagpapabidyo, ganyan, hindi siya. And that is my remake version of Ima's recipe ng Sipo Egg. Ilalagay ko na sa description box kung ano yung mga ingredients na ginamit ko. And as of sa alternatives, yung iba kasi ayaw ng hipon. Well, you can discard it naman. And dun sa ham, pwede kang gumamit ng spam or maling. Shoutout pala kay Tita Emmy Enriquez na nag-request na gumawa ako ng video about Sipo Egg. Special shoutout pala sa nag-restore ng mga cup ko. It's mga kapweng. So, ito siya. These are 4-year-old cups. Ayan, ni-restore niya. Parang bago ulit. Yung mga taga-LB dyan, mga taga-Laguna na interested sa pag-restore ng mga cups, or magpa-restore ng mga cups nila, and interesado sa mga vintage cups, ilalagay ko na lang yung page nila sa baba, or ito. So that's it for today. Kung meron kayong mga gustong ipaluto sa akin, comment down below. And please, like, share, subscribe, and hit that notification bell icon to get updated to my next videos. Hey, bye-bye! Peace! Yeah!